Because you expect, if the house is ongoing construction, na maraming dumi yan. May patak ng pintura, no? So, kailangan yung linisin. So, there's no need for you actually to use a machine, no? Kahit sanding lang, or sander, no? Para lang malinis yung flooring natin. So, importante yung floor preparation, no? Para bago tayo mag-epoxy, malinis talaga siya. So, grinding works also. Kaya pinapasadahan namin, no? We use also the floor grinder. It's one way for us to find out or to inspect, no? If meron kapak sa flooring, no? Kasi kung weak yung hindi monolithic, definitely may part dyan na dahil mabigat yung machine, tatalsik lang siya, no? So, dahil may machine kami, ginamit na rin din namin sa for cleaning. So, pasada lang, no? Para matanggal yung pintura, matanggal yung dumi. Yan. And meron siyang pampabigat, so inalis na namin yung pampabigat para hindi na siya lumalim or hindi na siya kakain ng too much concrete, no? Yan. So if you don't have the machine, you can inspect, no? Tatok-tatok lang, no? Titignan nyo kung may ampaw or may kapak, no? Dun sa flooring. And sanding works. You can use a sander. And after that one, last sentence sa step 1, after the floor is cleaned, no, and ready for the first coat, use industrial epoxy as your primer, no? And mix thoroughly. Industrial epoxy part A and B ratio is 2.5:1. No? So ito yung formulation namin. So gaya dito, this is the 1 gallon set. Kaya hindi siya puno yung 1 gallon set namin because this is 2.5 kilograms and 1 kilogram ng hardener. No? So this is 2.5:1. So meaning yung net weight niya na laman, ang 1 set na 1 gallon namin is 3.5 kilograms. Yan. So yan yung ratio namin. So this is the first usage, no? Kasi yung industrial epoxy namin, it is actually 3-in-1. No? Ang gamit niya. So ang first na gamit niya is as your sealer primer. No? To seal the open pores dun sa concrete mo. Yan. So you can apply a thin coat, no? Number 2, after mixing, apply a thin coat of industrial epoxy as a primer using a roller or a brush. No? So parang ordinary paint yung application niya. No? Para maging sealer lang siya. No? Kasi our concrete is porous. Di ba? So kailangan ma-seal muna natin siya prior to application of final coat. Yan. Mix thoroughly, no? Epoxy resin, ayan. Industrial epoxy color may vary depending on the desired final metallic epoxy color to be used. No? So, that's the main reason why we only have 3 standard colors. No? Kasi ginagamit namin siya as primer. Yan. So, it will, your primer will based on your final design. Gaya dito, this is metallic epoxy. If your final design, ang main color mo is white, then definitely you're going to use industrial epoxy white as your primer. No? So kailangan mag-coincide siya. Kasi may tendency kasi yan na yung primer mo is magsha-shadow siya dun sa final coat ng metallic epoxy mo. No? Magsha-shadow siya. Kaya kailangan mag-coincide siya dun sa final coating mo. So that's why we use industrial epoxy white on this video. Kasi metallic epoxy niya is silver white, ang main color niya. And then may konting gold lang siya dun sa highlights. Yan. No? So yan yung unang gamit. No? First use ng industrial epoxy natin as your primer. So kailangan siya, at least ma-mix mo siya 2 to 3 minutes. No? Importante ang mixing, no? Na maayos. Yan. Number 3, when visible cracks or deep crevices appear on the floor after the application of epoxy primer, you may directly apply epoxy putty. Yan, dito lang pumapasok yung putty natin sa mga cracks. While industrial epoxy is still wet, so kahit basa pa yung primer mo, pwede ka na mag-putty, no? Either way, kung matuyo man siya, pwede ka rin mag-putty, or if you have time, enough time, no? Doon sa whole day, nag-apply ka ng epoxy at mahaba pa yung panahon mo sa mga tao mo. Of course, sometimes, kailangan natin maximize yung mobilization, no? Na hindi tayo pabalik-balik. So, mahaba pa yung araw,
you can directly apply epoxy putty, no? Kahit basa pa yung primer mo. No? Or you just need to wait 8 hours. Kung gusto mong pagtuyo na, ay bukas na ako mag-apply. No? So minimum 8 hours, no? 8 to 12 hours, pwede ka na rin mag-putty. Yan. So if you have cracks. So ang epoxy putty natin is the combination. Ito yung pangalawang gamit na industrial epoxy natin. It's the combination of industrial epoxy and patching compound. Yan. Para magkaroon lang siya ng katawan. So kailangan 2 components pa rin lagi yan ha. Kasi doon sa Mindanao, naluan na ng patching compound, hindi naman nilagyan ng hardener. So isang linggo na yung masilya na, hindi na tuyo. No? So kailangan, it is always 2 components. No? Yan. Patching compound, calciumine, or in scientific term, it is calcium carbonate. Yan. Kahit saan, nabibili natin sa ordinary na hardware. Yan. Para lang magkaroon ng katawan yung industrial epoxy natin. Yan yung ginagamit natin ng putty. So it is still considered yung base mo na epoxy na 100% solid, kaya matigas pa rin siya pag pinasilya mo. No? Hindi yung gagamit tayo ng simple na from vapor tapos mamasilya natin sa sahig, no? Cementitious lang, water-based. So definitely, mabilis lang yung matuklap. No? Skim coat is just for wall, no? Maraming maraming ibang klase, hindi naman skim coat yung tawag na ina-apply namin sa flooring, no? Gaya ng stoko, meron stoko na for flooring. No? Ang skim coat and stoko, mag-anak lang din yan. Pero, just to give you idea, stoko, yung hardness niya, iba sa skim coat. No? Kaya mapapansin nyo, yung stoko, kung binili nyo na stoko talaga, mas mahal siya. No? Kasi doon nagkakatalo sa formulation yan. Mas makapit, mas matigas ang stoko. Yan. Okay? So yan yung pangalawang gamit ng industrial epoxy natin. Gagamitin mo ng putty. So bakit tayo nagbasilya? Nakita nyo sa monitor, di ba? Kanina sabi ko, plain cement yung flooring. Di ba? Pero nung na-absorb na niya, yung primer natin, nakita mo na yun, ang dami ng hairline cracks na lumabas. So it is obvious na hindi monolithic ang magkagawa ng flooring, no? Nag-tapping siya, tapos na yung tapos na nag-tapping siya. Hindi monolithic ang pagka-prepare ng floor. So yung 1 day work, na assumption ko, upon seeing the floor na makinis siya, na magiging 3 days. No? So dyan nagkakatalo yung application ng epoxy, tumatagal talaga siya dahil sa floor preparation. No? Pero yung final application, mabilis lang, no? Wala, di matatapos mo siya, 80 square meter, 100 square meter. Wala pang 1 day, tapos mo na yan. No? Pero dahil sa floor preparation, doon tumatagal. So gaya nakita nyo sa monitor, masyadong dikit-dikit yung cracks niya. No? So, you need to inspect. No? Pag yung crack is hairline cracks lang, walang problema, you can directly apply putty. No? Mamasilyahan mo lang siya. Wala siyang kapak. Ibig mo sabihin. But if you find out na meron siyang kapak, no, anong gagawin natin? It is somewhat like doing an epoxy injection procedure. No? Pero, you don't need a machine. No? Parang lang siya by gravity. Pagkapak siya, para maiwasan natin na tumakbo yung kapak. So usually, pag napabayaan nyo, in some portion of your floor, nakapak siya. No? Pag kinatok mo, alam mo naman na hindi siya kumapit. At pinabayaan mo siya, dahil sa foot traffic, pag tumagal yan, tatakbo yan. Di ba? Tumatakbo yan. So, bago mo yun antayin, kailangan masolusyonan natin yun. So pag merong portion of your floor na kapak, dahil dun sa crack na yun, kailangan yung i-grind yung crack. No? Making it bigger, no? Yung crack niya. No? Para lumaki. And then after that one, tsaka nyo siya lagyan ng epoxy, kahit industrial epoxy natin, puro lang siya, i-brush lang, kumbaga parang pinunduhan mo lang siya, saka nyo siya sundan ng epoxy putty. No? Bakit? In that way, yun yung magiging pandikit mo, binder mo dun sa ilalim. No? Pag hindi mo kasi siya nag-grind at hairline cracks lang yan, yung putty mo nasa surface lang. No? Hindi yun makapenetrate directly dun sa ilalim.
No? So, kailangan i-grind mo siya and then saka mo masilyahan. So, parang nag-epoxy injection ka pero by gravity lang na yung pati kasi natin, papasok pa rin siya. No? So, it's not considered as structural, kaya there's no need for you to use a machine. No? Kasi pag epoxy injection for structural, kailangan may pressure siya. Yan, pressurized talaga siya para kahit saang crack o hanggang saan lalim yung crack niya is papasok yung epoxy. But in this case, if crack due to tapping lang, meaning hindi yan tagos dun sa ilalim, by gravity lang. No? Just grind the cracks and then place the epoxy together with the putty. No? Industrial epoxy with patching compound or calciumine. Yeah. So that's one way para hindi na tumakbo yung lapak nyo sa flooring, na agapan nyo na. No? So gaya dun sa mga may tiles na meron kayong gusto nyo pang masave na tiles sa flooring nyo. Diba minsan, nagsisimula pa lang mga, no? Yung laminating epoxy, yun na minsan ginagamit namin dun sa pandikit, no? Dun sa between the tiles, yung may grout, no? Ang kailangan mo lang doon is patakan mo lang yun, no? Ng epoxy. Saka mo daganan. Kinabukasan yan, matigas na yan. No? Wala nang movement yan. No? So yun yung pwede nyo gamitin. Kasi yung iba, ang problema na hindi nila masolusyonan. Kasi kailangan matanggalin, i-chipping, tapos cemento ulit. Diba? Yan, hindi mo na kailangan tanggalin. No? Pag may movement yung tiles nyo, patuluan nyo lang yung in between the tiles, no? Para maka-absorb siya. Galaw-galawin nyo lang. Makapasok na yan. The following day, matigas na yan. No? So yan, pwede nyo gamitin. So in this case, nagpati kami. So napansin nyo, yung mga tao naka-spike shoes. Yan. No? So may strap to pag binili nyo. Yan, may strap to pag binili nyo. Yan. So alam nyo naman ang Pinoy, dahil ayaw na gusto mabilis tanggalin, no? Pag mabilis isuot, nilagyan na lang ng tsinelas. Yan. Kaya sa Pilipinas, yung spike shoes, naging spike slippers na lang. No? But if you want to find online, no? Do not search for spike slippers, it is spike shoes. Yan. Ano dito? So, mas madali. Alisin, tanggalin, kaya ganito yung tsura. But, original design is may strap siya para isuot mo sa sapatos mo. Pero minsan, lumuluwag kasi. No? Kaya, yan, pag ganito. Yung iba, gusto mag-DIY, 3/4 lang na plywood and then screw. No? Black screw, marami. Saka mo lagyan ng tsinelas. Sold na. Yan. Yung, hindi lang kami pwede gumamit ng mga planta. Pag residential, di ba sa ilan, walang safety officer, di ba? Pero pag sa planta, ayaw ng mga companies na pag-DIY yung gamit. Especially pag mga hapon. Yan. So, you need to do full putty. Kasi ginawa na lang namin ito full putty dahil masyado ng dikit-dikit yung cracks niya. No? So, kaya nasabi ko, yung 1 day work, naging 3 days. So, full putty na lang ginawa namin rather than piliin lang yung saan yung cracks. Halos magkakatabi na yung cracks niya. Yan. So, the next day, step 4, sanding works will be done the following day or at least 12 hours curing time. Clean the area thoroughly using a vacuum, mops and rugs. Yeah. So the following day, of course, kailangan mo magliha. Kung mayroong sumobra na pati, so you need to do sanding works. Yeah. So yan yung kailangan gawin. Yan yung nagpapatagal when it comes sa floor preparation. Yeah. So ready na siya for final coat. Yan. May note dyan sa page 3 na tayo. Another layer of industrial epoxy as a primer may be applied. In order to obtain color uniformity of the floor prior to the application of metallic epoxy. This will depend on the desired final color design of metallic epoxy. Yan. Before final application, make sure the area is enclosed or covered to prevent dust and insects from entering the premises.
So, it will depend, no, dun sa final design nyo. So, minsan, pag manipis yung masilya nyo at lumabas ulit yung color ng cement, it's an option, no, na mag-primer kayo dun sa portion na yun. Kung ang design nyo is walang shade of gray, kasi shade of gray ang cement eh. No? So, it will depend if you need to apply another primer. Yan. So, for final application, mix thoroughly laminating epoxy resin metallic coloring pigment at least, no? So sa number 5 tayo, ang ratio ng pigment natin. Ratio of pigment is at least, pinaka-minimum is 1% of the total mixture, no? Pero sa mga maliliit lang na hinahalo namin, pag sanay na kayo sa epoxy, matatansya mo na, no? Yung transparency niya. Also, for bigger projects, lalo na sa timba, at least 1% ang metallic pigment. Ibig sabihin, if you have 1 kilogram na mixture that's already total of A and B, part A and B, 1% meaning you need 10 grams of metallic pigment. Yan yung pinaka-minimum. Kasi kung masyadong konti, magiging translucent, no? Mas kita yung substrate mo, mas kita yung primer mo, no? Pero may tendency pa rin yan na makikita yung primer mo kasi kahit anong galing ng mason mo, magpantay niyan, dahil kamay lang yan, yung mga difference ng 1 mm or 0.5 mm, hindi nila ma-perfect yan. So yung epoxy yung magli-level niyan, no? So, the more na makapal, so ibig sabihin, mas maraming pigment ang pupunta doon sa part na yun, yung portion ng flooring mo. So kung manipis, mas less yung pigment, dahil mataas yung elevation ng flooring na yun, ibig sabihin, mas possible siya makita, mag-shadow yung primer mo. No? Yan. So at least, minimum 1%. No? Pag nag-range siya, 1 to 2% ang pigment. Before mixing the hardener, so ang ratio natin of laminating epoxy and hardener is 2.5:1. No? It is the same with our industrial epoxy. Yan, pareho siya. 2.5:1. Part A, so 1 gallon set, that's why this is 2.5 kilos. And part B, 1 kilogram. No? So, 3.5 kilos pa rin yung net weight niya. Yan, sa 1 gallon. Okay? So, ang instruction ko dito for number 5 is i-mix mo muna yung pigment dun sa part A. Bakit, no? Gaya ng nasa video natin. We're mixing the metallic pigment on the part A bago ka maglagay ng hardener, no? Kasi once na nilagay mo na yung hardener, tumatakbo na yung working time natin. No? The safest working time of our industrial epoxy and laminating epoxy is only 30 minutes. No? Yan yung pinaka-safest na working time. So later on, you will know how to maximize the working time. Yan yung pinaka-safest. No? Kaya we advise that once you mix metallic pigment first dun sa part A, bago ka maglagay ng hardener. Especially if meron ka pang adjustment sa color. Yung white, gusto mong gawin konting gray. Maglalagay ka ng konting silver gray or black. Kasi wala kang gray. So ang white, which is your base color, maglagay ka ng black para magiging gray. No? So at least, hindi pa tumatakbo yung oras mo. Yung working time mo kasi wala ka pang hardener. No? So, the best thing first is to place the metallic pigment dun sa part A muna. Bago ka maglalagay ng hardener para maka-adjust ka pa sa color mo. Yan. And then you also prepare the highlights, no? Prepare also another set of metallic epoxy mixture if desired to put a highlight color on the first mixture. No? So once na-mix na yan, gold, yung highlights natin based on this video is meron siyang gold, no? Na highlight. So this is pure metallic epoxy project. No? Wala tayong industrial sa final design. No? Ang ginamit natin ng industrial epoxy is for primer, and then second is for putty. No? Nilagyan natin ng patching compound. But the final coat
No? The final flat coat is pure laminating epoxy with metallic pigment. Yeah. So number 6, then pour, no? Once na na-mix yun na, at least 3 minutes, 2 to 3 minutes. Then pour the metallic epoxy mixture from the mixing container onto the floor, no? Using a notch squeegee. Forward roll. Yan, no? So ito yung mga sample ng notch squeegee. Yan. Merong rubber. And meron din siyang steel, no? Para siyang lagari. May ngipin siya. No? So usually yung notch niya is 3 mm. Yung gamit namin na notch. No? It's 3 mm to spread the epoxy. No? Hindi naman ibig sabihin kasi na self-leveling yung epoxy natin ay bubuhos nyo na lang yun sa kanto at bababayaan nyo na. No? Hindi pwede gano'n. Kasi definitely hindi pa umabot sa sulok yan, tumigas na. Yan. So kailangan mo pa rin siya i-spread. No? For small areas, no? Actually, kahit walang squeegee, you can still spread yung epoxy mo. Just make sure na alam mo yung coverage. No? Later on, we will discuss the coverage. No? So 1 gallon natin, pinaka-safest, no? Na application is per kilogram per square meter. No? Yan yung pinaka-safest niya. So, pwede ka gumamit ng roller and then just put a temporary mark sa floor. So, sabihin natin, nagtimpla kayo ng 1 gallon, that's 3.5 kilograms. So, meaning it's ideal for final flat coat for 3.5 square meter. So, at least alam mo yung markings mo, hanggang dito lang to. Yan. So, kahit wala kang notch squeegee, you can spread the epoxy using the roller, pero hindi mo na siya kailangan batakin ng todo kasi alam mo na yung coverage. No? Yan. That's why it's always a requirement na ang self-leveling application, ang standard is between 1 to 3 mm. Kasi less than that, no? Kung masyado na manipis, mabatak mo na masyado yung epoxy natin. Of course, wala nang allowance yung epoxy to flow. Diba? How do you expect the epoxy to self-level if masyado na manipis yung application mo? Diba? Do you get me? No? So kailangan nandun tayo sa standard thickness requirements, no? Para meron magiging flowable siya. Okay? Yan. So after that one, ilagay natin yung silver white. So the main color is silver white. No? Laminating epoxy with silver white. Tsaka natin nilagyan ng highlights. Yan. Forward dun sa yan. So, nilagyan natin ng highlights na gold. So, dapat nasa working time ka pa niyan. No? Dapat you're within the working time. Yan, no? So, naglagay tayo ng gold na highlights. And then, we're using a standard cotton roller. No? You can use a standard cotton roller. Kasi meron talaga actually roller for epoxy, no? Pero hindi siya laging available commercially. No, gaya niyan, pino siya. No? But you can use the ordinary cotton roller, pero kailangan mo siyang sunugan ng heat gun or butane torch. Bakit? Ordinary cotton roller, mabalahibo siya. Yan, mahimulmol. Yan, so pasagahan mo lang yun ng heat gun, masusunog na yung himulmol nun. No, huwag mo lang itodo, baka sunog na, wala nang matira. No? Yan, so yan lang yung technique niyan. Pwede mong pasagahan ng heat gun para yung mulmol niya masunog. You can use the ordinary cotton roller. No? Yan, kasi pag yung mag-epoxy talaga, ganito siya kapino. No? So hindi mo siya basta-basta nabibili commercially. Yan. So once nalagay mo yung highlights color, it will depend doon sa preferred outcome ng design mo. Yan. So yan, yung mga ganyan design pattern, tinatawag nila dyan sa iba, swirl, no?
or swirl pattern. Yan. Pero sa amin, ang tawag namin dyan, patcham. Chamba-chamba. Yan, di ba? So it's a swirl or twirl pattern, no? Pero napansin ninyo, di ba? Nandyan pa yung marks, no? Nandyan pa yung marks ng roller mo. But once it will self-level, di mo na alam kung paano ginawa yung design kasi mawawala yung marks ng tools mo. Yan. So if you're not used to epoxy application, hindi mo talaga malalaman kung ano yung ginamit na tool. No? Kasi yung mga markings na yan, magsi-self-level pa yan, gagalaw pa yan. No? So yung mga markings mo sa roller, mawawala lang. No? Yan. No? So magiging ganyan yung ano niya, yung magiging result niya once na may movement na. No? Hindi lang masyadong magandang pagkakuha kasi this is 10 years, no? More than 10 years na the application na yan. Yan. So, wala na yung marks, yung round marks, no? Ng roller mo. So, it will depend dun sa quantity din. Kasi yung iba gusto minimalist lang, mas konti lang yung colors niya, yung light colors niya, no? So, less lang yung ilagay mo na highlights, no? So, yun yung application niya, no? So, last part, no? Doon sa baba ng step 7. Use a heat gun or butane torch or spray isopropyl alcohol 99%. Yan, dito mas malinaw, nawala na yung marks niya, no? 99% solution to remove bubbles, no? Pero madalang to, no? Our epoxy is self-degassing. As long as you're within the working time, no? Halos wala kang bula na makikita, no? Ang bubbles lang nakikreate once na nag-gel na siya, no? Pag gumamit ka ng tool, no? Roller, pag angat mo niyan at medyo malagkit na yan, papasukan niya ng air pocket, pag angat mo niyan, mag-iiwan ng bula yan. Yung spike shoes mo, pag angat mo, mag-iiwan ng bubbles yan, no? Kaya make sure na you're within the working time. Kasi kung wala pa yung jelly o wala pa sa gel time o hindi pa siya tacky, no? Kusa lang puputok yan, yung bubbles na yan, no? But kung meron, you can use heat gun sa flooring. Hindi siya totally ideal kasi may wire. So countertop, okay ang heat gun. So sa flooring, ang gamit namin is either butane torch or isopropyl alcohol na 99%. Ilalagay mo lang siya. Ano to? Magkamay to, bro? Kung ilagyan lang. Saan? Ano? Yan. So may mga branded online. Pwede rin kayo bumili dito sa Batangas. So may mga branded online. Yan. 99%. No? Not the yung kaya nito. Yan. Hindi yung pang kamay na 70% lang, no? Yung pang disinfectant, no? 70% lang yan. Yung nabibili natin para sa kamay natin or ano, no? 70%, that's 30% water, not ideal, no? So ito, ilagay nyo siya sa spray para once na may bubbles, spray mo lang siya. No? Pag tinamaan yan, puputok na yung bubbles nun. Yan. So once na nag-crater siya, dahil mag-crater yun yung alcohol. Pero dahil 99% puro siya, mag-evaporate lang siya agad. So magsi-self-level lang din ulit. Yan. So hindi pwede na mag 70% kasi once na may water, yung alcohol mo, matagal mag-evaporate, mag-crater yun, no? Magkakaroon ng pinholes yun. No? Doon sa may iwan kasi matagal siya mag-evaporate kasi may water siya. So kailangan 99% solution. Okay? Hindi mo siya masyadong mabibili commercially. No? Online, pwede rin dito. No? Meron. Pero sa commercial, halos wala kang mabilhan niya na pure. No? Yung iba naman, magpapadala ng picture, yan, ito tama ba ito sir? 99%? Ito yung nakapatay ng bacteria na 99.9%. No? Hindi yung solution. Ano? Yan, kills germs, 99.9%. Yan, baka magkamali kayo, ito yung makita nyo, kala nyo solution siya. No? Yan, so yan yung mga pang-terminate ng bubbles. You can also use
spike roller, no? To terminate bubbles, pero usually ginagamit namin ang spike roller for industrial or plain color or isang kulay lang yung flooring mo. Kasi of course, kung may design ka, madadaanan niya. No? So, mag-mix yung color mo. Yan. But you can also use this kung gusto mo magdain talaga na yung color mo is mag-spread. Pwede siya. Yan. So, yan, squeegee and spike roller. So, other usage, laminating tabletops sa page 4, countertops, laminating furnitures, cabinet doors, walls, no? By using fibers and substrate or plywood. And then, ito yung technical specification natin. Technical specification natin, for primer application, ang 1 gallon natin, 10 to 12